Hindi naging kami, pero I can assure you nakuha ko ang loob niya at ako'y hinahabol-habol. Shoutout dati yung dati kong kalandian, hindi na kita papangalanan kasi marami kayo. Ibibigay ko ang 3 pwede mong gawin sa jowa mong wala sa mood kasi may sakit. Eh bakit? May sakit din ako. Baka pwede mong gawin din to sa akin. Una, mahal, pag not feeling well si jowa, gamot mo. Di ba? Pakonsulta mo. Kahit sabihin natin lagnat, sore throat, sipon, mas okay nang ipapakonsulta sa eksperto. And ako rin talaga, kumaibigan ako ng maraming doktor. Para yung mga konsulta, reseta, aba, hindi ko nababayaran. Shout out na lang ang bayad. At ang pangalawa naman, mahal, pag not feeling well si jowa, aba, makainin mo. Diba? Subuan mo. Subuan mo na mga favorite foods niya. O di kaya pagluto mo, o di kaya bumili ka ng mga favorite foods niya. Minsan, it's the comfort food that will get away. Tama ba yung get away? That will get away? Yung makakatanggal sa sakit ng jowa mo, Tagalogin na nga lang natin. Minsan yung mga comfort food, nakakadagdag yan sa pag-boost ng immunity. Di ba? Totoo naman. Uy, naalala ko dati, chismis ko lang. Dati po meron akong kalandian na merong trangkaso. Oo. Pero pinuntahan ko sa kanilang bahay at ako'y nagdala ng ramen na may gyoza. Ay naku, hindi ako nakalimutan. Hindi naging kami, pero I can assure you nakuha ko ang loob niya at ako'y hinahabol-habol. Shoutout dati yung dati kong kalandian, hindi na kita papangalanan kasi marami kayo. Pangatlo't panghuli, pag not feeling well si jowa, ay anong gagawin? Pwede mong patawanin or pwede mong pasayahin. Eh dahil hindi ka naman ganun kagwapuan o kagandahan, syempre babawi tayo sa sense of humor. Kasi nasabi nila, laughter is the best medicine. Eh kung vitamin na happiness lang pala, eh talaga nga namang solve na siya. Diba? Wala nang gastos. Choose someone na talaga nga namang aalagaan at aalagaan ka sa hirap at ginhawa. Lalong-lalo na sa hirap, diba? Kaya kayo dyan, gusto ko lang sabihin na si Kim Chino, kahit may sakit, wala pong nag-aalaga. Ito pa naganap sa radyo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.